The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Hello, sa ako dito, tamang Opo, oras mismo po ba si ito? Mr. Martinez po ito. A-actionan po ba agad natin yan? Ora mismo. Tandaan nyo, ito yung dating airport. Hoy. Ano namang kayong dalawa pinagchichismisan yung mga marites kayo, ha? Magandang hapon sa ating mga masugid na taga-subaybay. Live na live pa rin po tayo ngayong araw ng Huwebes para magbigay ng serbisyo publiko. Live din tayong napapakinggan sa 90.3 Radyo Oragon Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 Legazpi City at live na rin tayong napapanood sa ating YouTube account. Napapanood rin tayo sa Congress TV tuwing alas 7 hanggang alas 8 ng gabi mula Lunes hanggang Biyernes sa PTV Digital Channel 14 sa Metro Manila, Channel 46 sa GMA For the Back sa Channel 2 sa ABS-CBN TV+. Umpisahan na natin mga kaaksyon ang pagbibigay ng serbisyo publiko mula Maslog, Legazpi City. Isang ina ang humihingi ng tulong na mabawi ang pinaampon niyang anak. Ang kwento ni Michelle Armena. Nagkasakit ang kanyang ama, kaya't kinakailangan niyang ipaalaga sa iba ang kanyang bagong panganak na sanggol. Sinubukan niya raw itong bawiin, ngunit tila siya pa raw ang kailangang magbayad para lang mabawi ang kanyang anak. Dahil sa takot ay tumagal itong pagtitiis niya sa loob ng 15 taon. Kasama natin ngayon si Michelle. Magandang hapon sa iyo, Michelle. Opo. So, introduction pa lang ako, Michelle. Talagang bumuhos na ang iyong luha. Bakit, Michelle? Ano yung pakiramdam mo ngayon? Marautong kaya po. Pakilapit yung mikropono, Michelle. Marautong lang po kaya, madam. Sabot na. Nasasabat-sabat lang ko ang anggi ko sa... Dahil hindi niya ako bisitato. Okay. Ang sinasabi mo, Michelle, napakasakit sa iyong kalooban na nakakasalubong mo yung anak mo na hindi kanya nakikilala bilang isang ina. Opo, Ako, pakilapit lang yung mikropono. Ano? Opo, ma'am. Totoo bang 15 years na kayong nawalay sa yung anak na itong Opo. 15 years? Sa loob ng 15 years na yun, Michelle, paano ka naging matatag? Naging matatag ka ba or talagang sa loob ng 15 years na andyan yung pagsisisi mo sa sarili mo? Opo. Di ko po alam kung saan po ako makarami na makatabang. Opo, pakilapit lang, Michelle, yung mikropono. Itutok mo lang dyan sa mo para mas maintindihan natin at pakitagalog na lang. Ito bang pinag-uusapan natin na 15 years old na? Ito ba ay kaisa-isang anak mo? Hindi po. Ano po, pangatlo po siya. Pangatlo. Opo. Itong pinag-uusapan natin na anak mo gusto mong mabawi ay pangatlo. Opo. Ilan yung anak mo ngayon? Bali, 6 po sila lahat. 6. So, Opo. itong 6 na to, lahat sila magkakapatid sa isang ina at ama. Bako po. So, itong 15 years old na ito, iba yung tatay Opo. dito sa mga kapatid niya ngayon. Opo. Okay. So, nababanggit mo na itong anak mo ay pinaampon mo. Opo. Pinaampon mo. Pinaampon. Bali po, wala man po kaming istorya ni Ate Leni. Oo. Bali, nagduman lang po siya sa Pakitagalog amin. na lang para mas maintindihan natin. Wala kayong formal or maayos na pag-uusap. Opo. So bale yung pag-uusap nyo lahat lang verbal. Opo. Walang kasulatan. Wala. So paano? Saan nagsimula itong pag-uusap ninyo? Paano nagkaroon kayo ng kasunduan na itong anak mo ay mapunta sa kanya? Wala po.
Hindi, ikwento mo sa amin, paano napunta itong anak mo sa kanya? Nangyari lang po, pumunta siya sa bahay, tapos kinuha yung anak ko, binigay ko, hiningi yung birth certificate. Ganun lang po. Ganun lang kadali. Pumunta siya sa bahay ninyo, Opo. kinuha yung anak mo, ibinigay mo, hiningi yung birth certificate, binigay mo. Ganun na. Opo. Ganun lang. Opo. So gaano, isa kang ina. Opo. Alam mo na pag aari mo yung anak mo, dahil Opo. anak mo yan, kahit ako pumunta sa bahay nyo, kunin ko yung isang anak, may bibigay mo. Dahil maano na po nga yung isip ko nun dahil nga sa papa kong na-hospital po. Anong binabanggit mo dahil Dahil yung... po dun sa papa ko na-hospital, na naoperahan po. Okay. Kaya wala po yung Na-hospital yung tatay mo, medyo yung isip mo noon, ano yung sinasabi, parang hindi na nasa katinuang pag-iisip. Opo. Ganun ba yung gusto mong sabihin? Opo. Nasa ospital yung tatay mo. Opo. So yung anak mo, ipaliwanag mo sa amin. Yung anak mo yung kabayaran para yung tatay mo ay makalabas sa ospital, ano? Hindi po, Ano? para po magtrabaho po ako para makatulong po sa pang-ano ng papa ko po, sa gamot. Okay, ganun po. so ibig sabihin, may pag-uusap kayo nitong inirereklamo mo na for the meantime, kunin mo yung anak ko, magtatrabaho ako. Wala po, wala po. Basta lang pumunta sa bahay mo, ito kinuha yung anak ko, binigay mo. Opo, ganun lang po. Ganun yung kadali. mama ko po ang Ganun kadali mamigay ng bata? Na pag pumunta yung isang tao, hiningi yung anak mo, ibibigay mo ganun lang. Wala po kasi nga sa katinon sa kaisipan nun. Okay. Gawa nga ng papa ko po. Dahil yung tatay mo may sakit, yun yung pinaka-the best na iniisip mong solusyon na makatulong sa tatay mo. Opo. Ibigay mo muna yung bata. Opo. Okay. So, pagkatapos nun, ano na nangyari? Binigay mo lang yung bata, umalis na, tumagal ng 15 years. Opo. Nung napunta sa kanya yung bata, wala ka nang ginawa na pakikialam or wala ka naman lang ginawang effort para malaman ng anak mo na, anak, for the meantime ko lang ikaw pinaalaga dyan, pero kukunin kita, wala kang ginawang ganon. Wala po. Okay. So, ang tanong ko ngayon, sino yung nag-ampon sa bata? Si Ate Lenny po. Ate? Lenny po. Ate Lenny. Opo. Si Ate Lenny, kaano-ano mo? Hindi ko mo po alam kung kaano-ano ko siya. Basta, So, isa kang ina, basta mo lang ibinigay yung bata sa hindi mo kakilala. pero midbit ko lang po siya, taga-barangay mi po. Kakilala mo siya dahil kabarangay. Opo. So, tiwala ka sa kanya na yung bata ay maaalagaan niya. Opo. Ganun lang. So, kakilala mo siya dahil kabarangay, tiwala ka na maaalagaan. Okay. So, ngayon, ano yung paliwanag mo sa kanya bilang ina? Wala man po. Wala. Wala po. So, napakasakit sa isang bata. Pag nalaman niya ng bata, yung anak mo 15 years old na wala kang paliwanag sa kanya, basta lang ibinigay mo sa kanya yung bata, alis na. Ganun lang. Wala kayong ginawang paliwanag na, Ate Lenny, iwan ko muna sa yung anak ko kasi ganito yung tatay ko, nagkasakit. Wala po. Wala kang ginawang ganun. Wala po. Okay. So, ikaw mismo yung nakipag-usap kay Lenny, naibigay lang yung bata, bahala na siya. Hindi nga po ako nag-usap sa kanya, yung mama ko po. Pero di ko pa aram ko ano po yung pinag-usapan nila. dun Sinasabi sa bata. mo kanina na ikaw mismo, pagpunta ni Lenny doon sa bahay mo, ikaw yung umabot ng bata sa kanya. Ngayon, pinapasok mo yung nanay mo. Yung nanay mo naman sinasabi mo yung nagpunta or nagbigay. Wala man po wala po yung mama ko dun sa bahay. Wala kami yung lang, kami lang po, ako, yung kapatid ko, tsaka yung anak ko po. Okay, ako medyo nalilito. Yung nanay mo, binabanggit mo ngayon na siya yung umabot ng bata. Ngayon naman sabi mo, wala doon yung nanay mo. Ano talaga yung totoo? Hindi po, yung mama ko po, nakiusap lang kay Ate Lenny. Ngayon po, pumunta lang si Ate Lenny doon sa bahay, kinuha yung bata, tapos binigay ko naman. Ganun lang po, wala kaming usapan na kung ano. So ibig sabihin, prior na binigay mo yung bata kay Lenny, meron ng pag-uusap yung nanay mo at itong Lenny sa Opo. pag-aalaga ng anak mo. Opo. Kaya nung dumating itong si Lenny, agad mong binigay yung Opo. bata. Without any question. Opo. Okay. So ngayon, kanino na ngayon, nasaan ang pangangalaga ngayon itong anak mo? Kay Lenny pa rin? Opo. Okay. So kakilala mo ba siya? Opo. Itong si Lenny? Opo. Dahil sabi mo, kapitbahay lang. Bako mo po masyado, hindi po kapitbahay, malayo po kasi siya sa amin. Kabarangay po namin Opo. siya. Yung anak mo, sabi mo, 15 years mo nang
hindi nakakausap at hindi niya alam na ikaw yung nanay niya. Opo. Pero nakikita mo siya. Opo, nakikita po. Nakikita mo siya. Opo. Eto bang bata na pinag-uusapan natin ng anak mo ay kilala ka din niya? Hindi ko po alam kung kailangan niya po ako kasi di niya naman po ako pinapansin. Hindi, ganito, ang tanong ko, hindi ka niya kilala as nanay. Opo. Pero kilala ka ba niya as ikaw si... Hindi ko po. Ano pangalan mo Hindi nga? po. Michelle po. Michelle? Opo. Oh, kilala ka ba niya as Michelle? Hindi ka niya kilala as nanay. Kilala ka niya ba as Michelle? Hindi ko po alam. Hindi mo pa rin Kasi alam. nga, hindi ko po nakakausap yung bata. Pero nagkikita kayo sa barangay, Hindi po sa daan lang po kami nagkikita. sa daan. So Opo. hindi ka niya pinapansin. Hindi po. Okay. So, sa 15 years, Michelle, ano yung ginawa mong aksyon? Wala po. Wala talaga. Opo. So, tiniis mo lang na sa loob ng 15 years, ikaw lang nakakaalam na anak mo itong nakikita mo, na nasa kay Lenny. Opo. Okay. Pero ang tanong ko ngayon, bakit ngayon lumabas ka? Bakit ngayon inilapit mo ito sa amin? Bakit ngayon gusto mong bawiin itong anak mo dito kay Lenny? Dahil nga po sa nakikita ko po kayo sa ano po, sa ano po, sa cellphone na nagtatabang po ako ng mga kasong arog po sa kuya. Dahil po, duman po sa ano ko, sa akin ko. Kaya nagkusugbot po ako. Okay. Dahil nakita mo itong programa na tumutulong sa mga ganitong kaso, ganitong problema mo, lakas loob kang lumapit sa amin. Opo. So, ibig sabihin, sa loob ng 15 years, gusto mo talagang makuha yung anak mo, kaya lang wala kang malapitan. Ay, okay. So, kuhang-kuha ko yung kagustuhan nitong si Michelle, na talagang gusto niyang mabawi yung anak, kaya lang wala siyang malapitan. Pero, dahil alam mo kung asan yung anak mo, ginawa mo ba yung pagkakataon na parang, or gumawa ka man lang ng maliit na bagay or hakbang para maramdaman niya or makatulong ka dito kay Lenny na eto, para to sa anak ko, meron ka bang ginawa? Sabihin natin sustento. Wala po. Mikropono, ano? Wala po. Wala. So wala kang naiambag Wala. sa paglaki ng bata? Wala po. Okay. So, napakinggan natin mga ka-aksyon yung damdamin, yung kagustuhan ng isang ina, itong si Michelle, patungkol sa kanyang anak. Pero kasama rin natin ngayon, ang nanay mismo ni Michelle na si Salvacion Armenia, ang sinasabing nakipag-usap kay Lenny para ampunin ang bata. Magandang hapon po sa inyo, Nanay Salvacion. Magandang hapon. Opo, makilapit lang po, Nanay, ng microphone. Opo. Nanay, andito po yung anak po ninyo. Anak po ninyo ito si Michelle? Opo. Opo, anak po ninyo? Opo. Biologically? Opo. Okay. So, Nanay, totoo po ba na kayo po yung nakipag-usap kay Lenny para po ampunin yung apo po ninyo dito kay Michelle? Opo. Nakiusap po ako dahil asawa ko inoperahan. Ngayon, wala namang kaming magtutulong sa amin na maghahanap buhay. Kami lang mag-asawa, nagkasama-sama maglaot, maghahanap ng isda. Ngayon, siya walang nagtutulong sa kanyang magbigay ng mga pagkain sa mga bata niya. Kaya yun lang ang naisip ko. Sabi ko, Michelle, bagong opera si papa mo, mabuti naman, ipaampunta muna yung anak mo kay Maring Lenny. Kaya nga alam ko si Maring Lenny, maray na taho. Opo. Kaya doon ko sa kanya inanong. So sa madaling sabi po, Lola, pumili po kayo ng, sabi mo, mabuting tao Opo. para naman ay magpalaki dito po sa apo ninyo. Oo, para makatulong. So on that part, Lola, Opo. maganda yung kagustuhan po ninyo, maganda po yung plano nyo po dito sa apo ninyo. Opo. Pero alam nyo po ba na eto pong anak ninyong si Michelle ay hindi naman po, kumbaga labag po sa kalooban niya na mapunta po yung anak niya dito po kay Lenny sa kagustuhan po ninyo? May gusto man siya. Sa una po, ayaw niya. Ngayon, sabi ni Maring Lenny, kung ayaw niya, wag na. Ngayon, 2 araw, i-ano na lang sa kanya. Dahil sa pagko-convince po ninyo, Lola. Opo. Sa kapamilya po ninyo, wala po bang may kaya or may gusto na mag-alaga po ng sanggol or itong bata po ni Michelle? Na apo po ninyo? Wala po.
Wala po. Meron man, pero ayaw kong doon siya makapunta yung itong apo ko. Dahil hindi man kaya ito. Siyempre, meron mang mga anak sila. So mas ginusto nyo po na paalagaan itong apo nyo po sa ibang tao kaysa sa kapamilya po ninyo. Ang gusto ko lang, maano sa aking mabuting, maglaki siya, mabuti lang ang Okay. ano niya. Ito po, Nay, diretso po ako sa katanungan, ano? Kasi po, may sakit po that time yung asawa po ninyo. Ngayon, yung anak po ni Michelle, ipinampo nyo po kay Lenny, okay po yun kasi naalagaan. Opo. Pero ang tanong ko po, Nay, meron po bang pera na involved po dito sa transaksyon nito? Ay, di man po. Di man po, maski peso, wala po akong iningi sa kanya. Alam ko po na bawal ang pinaampong ko lang para mabuhay, so itong makuha po kung maganda ang buhay. Kung sa akin, hindi ko sila makakayang buhayin dahil kami lang mag-asawa ang naghahanap buhay. Kaya napilitan akong ipaampong ko sa kanya. Okay. Sa kagustuhan nyo po, Lola, na mapaampon po yung apo po ninyo sa taong sa tingin nyo po ay kayang buhayin at alagaan yung apo nyo, hindi nyo po naisip yung kalooban po ng anak ninyo na si Michelle, na talagang nagdusa, talaga pong nasasaktan dahil yung anak po niya ay hindi po lumaki sa kanya bilang nanay. Nanay din po kayo, Lola? Po. Nanay din po kayo? Opo. Hindi nyo po inisip yon na yung anak po ninyo ay lumaki sa ibang tao? Naisip ko man lang po, para ang problema ko naman, so walang maano bang yung marahay na buhay kasi wala kaming Okay. iaano sa bata. Okay. Okay lang po sana yun, Nay, ay na lumaki sa iba yung Opo. bata. Opo. Dahil ang gusto nyo po ay lumaki sa Sa- mabuting pamilya, Opo. maalagaan, Opo. maibigay yung kailangan. Kaya lang, dapat hindi nyo po pinagkait na makilala po yung tunay na nanay. Iyon po ang problema sa bata. Kahit ako, parang hindi niya kilala pag sulubong mi sila Ayun. sa ano. Kabayaran yun, Lola, sa ginawa po ninyo dahil kayo mismo ay hindi kilala ng apo nyo bilang Lola. 'Di ba? Gaano kasakit, Lola, na ganun? Masakit man, pero ewan ko sa bata. Pigsasabihan niya man kung ano magalang sa amin. Yung bata man kasi talaga, dahil gari spoiled siya, parang wala siyang pakiramdam na lola niya ako. Mhm. Matanong ko si Ma'am Lenny, si Nanay Lenny. Nanay Lenny, kayo po yung nag-ampon sa bata. Opo. Opo. Sinasabi ni Lola, walang pera na involved po sa inyo. Wala po. Wala. Wala. So, tinago nyo po yung 15 years na kayo po yung alam ng bata na kayo po yung tunay na nanay. Hindi, mga Makilapit po ng mikropono. 7 years, mga 10 years old, alam niya na sa mga kakawat niya baga. Okay. Na- Kung adapt hindi pa siya. dahil sa mga kalaro, hindi malalaman. Opo. So, ibig sabihin, wala po kayong plano na ipaalam sa Yung bata. May plano akong itataram ko talaga sa iya. Sasabihin mo po Oo. talaga yung totoo. Opo. So, ngayon po, Nay, dahil naandito po itong si Michelle, bilang nanay, lumapit po siya dito dahil ang kagustuhan niya po, mabawi yung bata. Oh, wala man problema. Walang problema. Na Makilapit gusto po niya- yung mikropono. Kung gusto niyang kwaon, okay lang sa ko. Maski makulog man sabot ko, perang years ko siyang alagaan. Pero kahit to pa, Tagalog. noon pa sinabi ko sa kanya na, pinaano ko sa kanya na, yan ang nanay mo, magmano ka sa kanya. Okay. So, ibig sabihin po, Nanay Lenny, kayo po mismo, pinalaki nyo yung bata sa kagustuhan na mapabuti po yung Oo. kalagayan ng bata. Pero wala po kayong intensyon na ilayo po sa tunay na nanay. Hindi po. Wala po. Aha. O, Michelle, ano yung gusto mo ngayon mangyari? Ang ano ko lang po, ma'am, gusto ko ba mangyari ngayon? Makilapit yung mikropono. Gusto ko po makuha yung anak ko. Kausapin mo itong si Lenny. Ate Lini, pati anak. Makadugi talaga sa buot na lagi ko na sa batang ko sa dalan niya ako bistado. Ang sarap pa po, ma'am. Ang sabi na pinabunyagan. Makilapit lang yung mikropono, ayan. Pinabinyagan mo siya ng pangalan niyo. Daiman Michelle.
Na naiiling ko po baga kaya sa folder na puro bit-bit mo kaya. Ang Okay, pangalan wait lang, wait lang. Ang pangalan ng bata ay LG Asopardo po. LG. Lalaki itong pinag-uusapan natin. Opo, lalaki po. LG Asopardo. Opo. Okay. So, ano yung pangalan pa rin ngayon ng batang na nasa iyo po? Ay, di, LG. LG Asopardo po. LG Ang Asipardo. pangalan po ang baby dati, Edward Armenia po. Edward Armenia. Opo. Okay, Edward Armenia, etong pangalan ng anak mo, Opo. pinabinyagan mo ba ito? Opo. Sa pangalang Edward. Opo. Ngayon, ano yung pangalan ng bata na nasa iyo? LJ LJ Asipardo. Asopardo. Ano nangyari? Nag-ano kami kang birth certificate. Pero Ayun, dahil ko pa lumabas. man siya na na pabunyagan. Okay, so binago nyo yung pangalan. Mm. Hindi wala po silang ano sa akin na Walang papalitan nila Okay. yun. Dahil kasi may- Wait lang, matanong ko ano. Pangalan Edward Edward Armenia. Armenia. Po. Opo. LJ. LJ Asopardo. Oo. Okay. Sinabi mo pinalitan yung pangalan. Ang pangalan ng bata ngayon ay LJ. LJ Asopardo. Oo. Ito ba ay pinarehistro nyo Opo. ng bago pangalan? Hindi nyo man lang ikinonsulta sa nanay? Dahil kasi nagsabi na si Madi na ako na lang daw mabahala magpaano. So kayo po, Lola, lumalabas po dito, Lola, na kayo po yung nagdesisyon ng lahat ng ito. Yun po. Pero, unyan sa akin, dapat nagtanong lang siya sa akin. Pwede naman ito mapag-usap-usapan namin ng mabuti. Siyempre, kang binigay ko ito sa kanya, yung usapan mi naman Okay. mabuti. Okay, Hindi nanay, namin ano? alam na ano kami sa ganyan na Tama po yan, Lola. Hindi po. nyo po alam na makakaarating po sa ganitong sitwasyon Yun yung po. ginawa po ninyo. Lumalabas po dito, Lola, kayo po Opo. yung punot dulo kung bakit po nagkakaroon ng problema yung anak po ninyo. Iyo po. At ngayon po, ipinasa nyo po yung problema sa apo po ninyo. Dahil sa pagdidesisyon nyo po, Lola, pangalan sa nanay, iba. Pagdating po dito sa pinampunan po ninyo, iba na yung pangalan. Ibig sabihin po nito, Lola, may kagustuhan po kayong dalawa na talagang ilayo po sa tunay na nanay yung bata. Iyo po, pero pinaalam ko man po siya, gusto niya man. Kaya nangyari Wala ka yun. sa kuya, mang Gusto kinulang niya na yan. ako kaiyan, wala Kung ang ayaw mams. niya, Dahil madam, kung ako po ang aki, kung hindi ako naman po- ako talaga magpipilit. Oh, Kung ayaw nabanggit po niya. niya na talagang ginusto niya din talagang ipaampon. Oo, Pero yun wala po. po siyang alam na papalitan po yung pangalan. Yan po, wala po. Kasi pag pinalitan po yung pangalan ng bata, dadaan po yan sa tamang proseso, Nay. Ma'am Lenny, dadaan po yan sa tamang proseso. Meron pong consent yung nanay, magpipirma po doon. Paano po nyo napabinyagan sa Dahil pangalan? pa nabunyagan, para sa pangalan niya lang, madam. Yung pangalan niya lang, Pinarehistro po ninyo. Pero di pa nabinyagan. Sa inyo po, napabinyagan niyo po yung batang yun? Opo, ma'am. Binyag niyo siya. Oh, di naman pwede yun. Siyempre, maano. hindi na po Oo, pwedeng di naman pwede. ipabinyagan. Pero 2 beses niyo po pinarehistro yung bata. Isang basis lang. Isang beses, gusto niyo mangyari, ma'am, 2 beses pa iparehistro yung bata. Dahil, ako nagparehistro, isang basis lang. Of course. Kasi nanay, isang beses lang po yung nahawakan yung bata. Alangan naman ay, ang proseso po ng pagpaparehistro ng bata, isang beses lang. O ngayon, Lola, ano yung plano nyo ngayon sa ginawa nyo pong ito? Ako po, ang plano ko po, hindi niya kaya yung bata, kaya yan nakapunta sa kanya. Wala man akong plano. Lola, tandaan niyo po, Lola lang po kayo ng Iyo bata. po. Wala po kayong karapatan na magdesisyon sa bata kasi hindi po kayo yung magulang. Sa pagpapalaki niyo po kay Michelle, kayo po yung may karapatan dahil kayo po yung nanay. Pero sa Iyo apo po. niyo po, wala kayong karapatan. Ginusto niya man, wala nga siyang nag-aalaga sa mga bata niya, pati sa kanya. Ginusto niya pong ipaampon. Opo, nag-usap kami, gusto niya, kaya nangyari yun. Opo. Kung ayaw niya, hindi naman mangyayari yun. Kasi hindi naman ako Pero yung ang usapan ba niyo sa pagpapaampon, sa panandalian lang? Hindi yung habang buhay nalalaki yung bata sa kanya? Ganun, ma'am. Wala kayong usapang ganon. Opo. Ano lang yung usapan ninyo? Wala nga po, basta nga lang po pumunta siya sa bahay, kinuha yung bata, binigay ko naman po, gawa nga nung papa ko po. Oo. Kumbaga, ang pagkakaalam mo lang, okay, palakihin nyo lang, tulungan nyo lang kami. Pero walang mangyayari na sa kanya na yung bata. O, eto nanay, balikan natin yung una niyang rason. Kasi yung una niyong rason po, nanay, sabi nyo,
dahil sa sitwasyon ng asawa po ninyo, kaya kinakailangang ipaampon itong bata Opo. para makatulong sa pagtatrabaho itong si Michelle. Iyo po. Ngayon po, nakapagtrabaho ka ba, Michelle? Opo. Nakapagtrabaho? Opo. Ngayon, kumusta yung sweldo mo? Nakatulong ba sa magulang mo? Opo. Nakatulong? Nakatulong po. Sa anong Yung- paraan? Maintenance po gamot ng papa ko noon. Maintenance ng gamot ng tatay mo noon. Opo. Bakit ngayon? Magaling na. Magaling na po. Nanay, yun lang naman pala ang rason niya para nag-approve siya or sumunod siya sa kagustuhan mong ipaampon Opo. for the reason, nanay, Opo. na makabili ng gamot dahil may sakit yung asawa mo. Ngayon po, nabilihan ng gamot, ng maintenance, gumaling na yung asawa mo, pwede nang ibalik yung bata. Pwede man po, di man na problema. Ang sa akin lang, walang problema sa amin. Siya man lang ang may problema. Dati, noon pa ko na maliit pa yung bata, nagdesisyon na siya. Ngayon lang na maano na yung bata, saka siya nagdesisyon. Okay, Lola, pwede naman pala. Opo. Bakit hindi nyo po agad ibinalik yung bata? Hinintay nyo pa pong makarating dito yung reklamo. Sala niya po yan. Hindi Kasalanan niya? Opo. Bakit Bakit po? man siya nagsabi sa amin lamang. Ngayon ko lang naaraman na linapit niya lang kami dito. Nabigla lang So kami. ibig sabihin, nanay, hindi po siya nagdirekta sa inyo? Opo, hindi Oh, namin Michelle, alam. ibalik ko sa'yo. Kasalanan mo daw, sabi ni Oh, nanay. hindi Dahil ko hindi alam. ka daw lumapit sa kanya, hindi ka nakipag-usap. Ngayon Ang lang. ibig niya pong sabihin, kasalanan ko dahil hindi ako nagsabi sa kanya nang lalapit ako dito, humingi po ako ng tulong. Kasi nga po, hindi ko naman po siya makausap ng matino eh. Yun pala, nay. Wala naman pala siyang kasi... Oo. Bakit? Pag lumalapit ka ba kay nanay, ano yung ginagawa niya sa'yo? Dakdak dito, dakdak doon? Oh, nay. Yun po nga ni. Dahil nga ni, madam, ako lang ang nagsasagot ng mga sa amin. Siyempre, nagagalit man lang sa kanya lalo pang yung walang trabaho ang asawa ko. Palagi Oo. na lang, nanay, ang nirarason mo yung... Kaya nga ipinampo ni Michelle yung bata dahil yung asawa mo yung pinoproblema Iyo nyo. po. Nasolusyonan ni Michelle sa paraan ng pagpapaampo ng bata at nakapagtrabaho siya pero Di man gumaling po- yung asawa nyo. Ngayon, problemado pa rin yung Hindi man anak po mo siya si nagtrabaho. Hindi man nagtrabaho. Ako lang ang nagbubuhay Sino ang walang trabaho? Hindi man siya nagtrabaho. Ako lang ang nagabuhay sa mga anak niya. Yan ang katotohanan. Yun ang katotohanan. Trabaho po ako, madam, kay tugang po ni... Wait lang, binabanggit mo kanina, nagtrabaho siya. Nagpadala, nakabili ng gamot, ng maintenance, ng asawa mo, tapos ngayon sasabihin mo, Lola, hindi na Wala naman. man siyang trabaho po. Yan ang Pero katotohanan. nakabili ng gamot. Yung mga tulong sa mga Nay, yun po. kahit ano pa man ginawa niyang diskarte sa buhay, basta ang Opo. pinaka-importante, yung kagustuhan niyang makatulong sa asawa niyo at bilihan ng gamot, maintenance, na ibigay niya. Yun. Yan ang day ko po maako na sinabi niya nga na maitulong sa papa niya. Wala man nga siyang trabaho. Nay, wala ngang trabaho, pero nabili niya po yung gamot na pangangailangan ng asawa niyo. Sa mga Diyan ako bilib, Nay. Kahit walang trabaho, yung pinangako niya na makatulong sa asawa niyo, yung panggamot, na ibigay niya. Bako man lang po siya ang nagtulong sa amin. Sino pa? Marami man yung Oo. mga anak ko. You should be thankful dahil yung mga Opo. anak niyo po nakakatulong po sa inyo, Nay. Nay naman. Pero hindi naman talagang matulungan niya kami. Oh. Talaga, hindi Sige, naman. nanay, at naninindigan po kayo na Opo. walang trabaho yung anak nyo, pero alam nyo po, nakatulong. Balikan ko si Nanay Lenny. Nanay Lenny, ano nasa isip mo ngayon? Tulala ka po dyan. Ano po yung nasa isip mo ngayon? Ngayon po na gusto nang bawiin po ni Michelle yung anak po niya. Siya, depende ang kay LG kung gusto sa imong Pero ako ding problema sa kuya, ibabalik ko sa imo. Okay. So, ikaw, Nanay Lenny, walang problema po sa'yo. Kahit napalapit Opo. na sa'yo itong anak mong si LJ. 14 years old na siya. 14 years old. Kumusta yung relasyon nyo bilang mag-ina? Maganda. Parang tunay ko na siyang anak. Minahal mo talaga siya? Oo. Ikaw ba walang anak? Wala po. Ayun. Kaya talagang binuhos mo yung buong buhay mo dito kay LJ. Kung may sasabihin ka sa kanya, kay LJ,
Di ko siya binabaya. Raman Michelle padabaon ko an. Years na ikaw talaga yung nagtayong nanay dito sa bata. So, total gusto mo naman talaga maibigay yung bata dito kay Michelle. Michelle, handa ka na ba maging nanay muli dito kay LJ? Opo. Kung sakaling maibigay sa'yo, maibibigay mo ba yung naibibigay ni Nanay Lenny? Hindi ko po mama ipapangako yan. Pero kakayanin ko po. Gagawin ko po ang lahat. Maibigay po ko sa kanya yung binibigay niyo po sa anak ko. Sabi ni Nanay Lenny, depende daw sa bata kung Ginaoro mo lang ako nakita microphone. Nag-aagi ka man sa naduman. Pero may kamang kaya baga atilin iiwas sa kuya. Mas nga di ka salit pa ito. Di man ako nag-iiwas sa imo. papa. Di ko ang pig-ano sa LGU sa imo pigpapamidbit ko nga nila. Ika ang ina niya. Di ko na, di ora kong naramdaman na nagsasabatan kita, Papapisa natig ko tatara mo sa sa aki. Wara. Ni minsan Siguro ako yan wara. magbisa ka sa ina mo, tayo ito ang tunay mong ina. So, ibig sabihin, na-introduce mo na rin itong si Michelle sa anak mo. Day pa, Itong kay pero kay LG, pigsabi ko na yun ang mama mo. I mean, oo, kay LJ. Kasi sabi mo, sinasabi mo nang yun yung mama mo. Opo. So, ibig sabihin, na-introduce mo na kay LA na yun yung mama mong totoo. So, paano yung pagtanggap ng bata? Wala lang siyang kibo. Wala siyang reaksyon. Opo, Hindi siya nagtanong. hindi, Hindi talaga. hindi. Ilang beses mo bang sinabi na yun yung mama mo? Pabiro ba yung Hindi. sinabi mo kay... Hindi pa bero. Seryoso? Seryoso. Ilang beses? 6. So nabilang mo, ng mga 6 na beses mong sinabi na yun yung totoo mong mama. Tapang nagkaklase siya, sinasabihan ko siya. So wala ka talagang plano na sarilihin itong bata at itago yung tunay na pagkatao nitong bata sa nanay. Wala. Kung sino yung nanay niya. Wala akong planong itago sa kanya ang lahat. Oo, mabuting tao talaga itong si Lenny, ano? Wala naman pala siyang nais na kundi alagaan ang bata. Ang gusto ko lang po sana ma'am, pag nasalubong ko siya kasama yun, gusto ko lang sana marinig na mag-ano ka dumo kasi yun ang tunay Yun mo lang ang ma'am. gusto mo, yung marinig lang na... Sinabihan mo sana ako. Oo. Opo, kaso day po, ni minsan day po. So paano yan? Nakarating tayo dito. Para niyan. Kung yun lang ang Pinarating gusto pa mo, kita. paano kung ibalik talaga sa'yo? Kaya mo bang alagaan yung bata? Marusit. Kaya po ma'am. So ngayon, ang gusto mo lang pala sabihin, oh mama, ako to. Oh mama kita. Mama Lenny, thank you. Pero ito yung mama. Alam ba, sabihin niya, i-recognize ka niya para ikaw yung nanay niya. Ano, magbabago pa ba yung decision mo? Kukunin mo pa rin ba kay Lenny yung bata? Opo. So kukunin mo pa rin. Kung gusto po kang aki. Pero kung abo po, di ko po pipiriton. Yun, yung gusto mo lang talaga is makilala ka ng bata. Opo. So, okay. So, depende pa rin sa bata. Yun ang gusto mo. Pero eto, no, para alamin natin, etong karapatan ni Michelle, Nanay Lenny, at yung karapatan mo din, Lenny, makakausap natin si Police Major Maylene Petalio Quilla, ang Chief ng Regional Women and Children's Protection Desk ng Provincial Regional Office 5. Magandang hapon po, Major. Ay, good afternoon po, ma'am. Opo, Major, ito po yung pinag-uusapan natin po ay yung pagbawi, yung gusto pong mabawi ng tunay na nanay, yung anak po niya na nasa poder po na nang-ampon na si Lenny. Although po ang kagustuhan po nitong nanay ay makilala lang po siya ng bata na siya po yung original, siya po talaga yung nanay. Pero kung hindi daw po gustuhin ng bata, okay lang po na nasa poder ni Lenny. Pero ano po ba, para po sa kalaman ng dalawa, ano po ba yung karapatan ni Michelle bilang isang nanay at ano din po yung karapatan nitong si Lenny bilang ito po ang nag-ampon at meron naman pong knowledge yung nanay? Good afternoon, ma'am. Yes po, Major. Ma'am, yung kanina po kasi, ma'am, before kami nag-on air, Mhm. putol, ma'am, yung
yung brief discussion namin regarding dun sa case po nilang dalawa po, ma'am. Okay. So tanong ko na lang, Major, ano po ba yung karapatan ng isang nanay na ipinaampon niya po yung bata dito po sa nag-ampon, at ito naman pong nag-ampon, parang gusto na din naman pong balik sa nanay, kaya lang syempre yung bata po malaki na. Ngayon, ano po ba ang pwedeng gawin po nitong dalawa para po siguro hindi na mapunta sa kaso? Opo. Bali, ma'am, kung gusto po nila na ma-resolve natin to, ma'am, pwede po namin silang i-assist, ma'am, para pupunta po tayo. Kasi, di ba po, ma'am, pareho po silang taga Legazpi City. So, pwede po silang pumunta, ma'am, dito sa regional office. I-assist po namin sila doon sa Legazpi City Police Office kasi doon po, ma'am, yung jurisdiction kasi taga doon po sila. Then, from there, pwede po namin sila, ma'am, samahan sa DSWD kasi sila po yung tamang office, ma'am, para mai-address po ito. Kasi di ba, ma'am, kapag po yung sa legal adoption, tulad po ng sinabi nyo kanina, meron pong court order na nagsasabi na itong batang to ay legally na ipina-adopt po ni nanay, papunta po sa kay ma'am, yung sa bago pong nanay niya. Kaso yung pinapakinggan ko po yung sa live niyo, ma'am, wala naman daw po pala silang legal na ganito. Opo. Na yung lang po ni nanay, ibibigay para palakin. Kaso, yun nga po na napapalitan po ng pangalan, ma'am. Yun po, Major. Kasi ang kagustuhan po nitong si Michelle ay for the meantime, maalagaan po nitong si Lenny dahil yung pag-uusap po ng nanay, kailangan pong magtrabaho itong si Michelle para po sa tatay na meron pong sakit. Ngayon, nung nalaman niya po na binago po yung pangalan nito pong nag-ampon, ano po yung pwedeng kaharaping kaso sa mga ganito pong sitwasyon na wala pong knowledge yung nanay, binago po yung pangalan ng bata? Yung dyan, ma'am, i-assess pa po natin, ma'am. So, doon po papunta po tayo muna, ma'am, doon sa police station, then magpapa-assist po tayo sa DSWD. Then, kung ano po yung maano po nung lawyer na maghahawak po regarding dito sa case, kasi i-check po nila, ma'am. So, kasi si nanay po yung biological, tapos si nanay naman po yung nagpalaki. Sila po ang tamang tao na makakapagbigay kung ano po yung pwedeng maharap na kaso. Kung dadating po tayo doon sa point na yun, ma'am. So, sana... Opo. With that po, Major, Maylene Petalio Quilla, ang Chief ng Regional Women and Children's Protection Desk na Provincial Regional Office 5. Maraming salamat po, Major. Yes, ma'am. Thank you po, ma'am. Mag-contact lang po ako, ma'am, dito sa number niyo po, ma'am, in case na gusto po nilang magpa-assist sa amin, ma'am, para ma-address po itong itong nilapit po sa inyo ngayong araw po. Maraming salamat with that po, Major, dahil kayo po ay may kagustuhan na makatulong po dito po sa magkabilang lado na meron pong problema. Maraming salamat po, Major. Opo, ma'am. Thank you po, ma'am. Magandang hapon po. Opo, sasamahan po namin ito para sa formal na kasunduan. Pwede po dyan po sa inyong opisina. Maraming salamat po, Major. Yes, ma'am. Thank you po, ma'am. Matanong ko lang kasi balikan ko lang ito si Michelle. Kasi Michelle, sabi mo, after 15 years, saka ka lang nakaisip na bawiin. Pero sa loob ng 15 years, nag-attempt ka na bawiin ito sa kanya. Makilapit. Opo, ma'am. Opo. So, ano nangyari? Ang kaso po, wala po akong nakakauro na pwede pong tumulong Pero wala naman siyang sinabi na, eto, bayaran mo itong mga ginastos ko. Meron po yung mag-1-year-old yata yung kasi nga yun sabi ko sa kanya na kukunin ko na yung bata. Ang sabi niya, bayaran ko daw po. Through text yun, ma'am. Bayaran. Text. Opo. So natatago mo pa yung mga conversation nyo? Di na po kasi pero nawala na po. nabanggit niya yun. Opo. Nasa magkano daw yung kailangan niyang bayaran? Kailangan mong bayaran sa Ang kanya? inano na lang po sa akin yung sa gatas tsaka diaper. Tapos tig-compute ko po yun. Nasa 11K. Tay ko po kaya. Kaya pun po kaya ito. Di na po ako sa dahil po, deman po nga ako ang trabaho, kaya ito po, ma'am. 11,000 pesos ang hinihingi nitong si Lenny kapalit ng iyong anak. Opo. Gano'n katotoo ito, Nanay Lenny? Naramdaman mo Di ako nagtaram sa ibong 11K.
Dahil ka nga ni po nagtaram, Oo. paano mo lang sa gatas, diaper. Daiman. Pero tig-compute Ito. ko ito, ma'am, na so, ano niya sa kung Okay. diaper, tig-taram, So sarili mong computation yun. Apo, Pero apo. ang totoo nito, hinihingan ka niya ng kabayaran doon sa diaper at gatas. Apo. Nanay Lenny, wala kang sinabi sa kanyang halaga, pero sinisingil mo siya ng kabayaran sa gatas at diaper na nagastos mo dito sa bata. Hindi naman, di ako sa'yo ano. Totoo yan natin, Lini. Naramdaman mo na nagte-text-text kita kay itong Dai. 1 year old yata yan si LJ. Okay, so ano, siguro, Hindi ako hingi Nanay sa'yo. Lenny, okay. Nanay Lenny, Ba't maghihingi ako sa'yo? May pera naman ako. oh, may pera. May pera naman talaga. Mabait ka, Nanay Lenny. Alam namin yan. Pero wala naman siguro, Nanay, na problema kung akuin mo na lang yung nabanggit mo. Nabayaran niya yung ano. Siguro, nabanggit mo yon dahil syempre, yung gusto mo din, sa'yo na lumaki yung bata. Mas magaan, Nanay Lenny, kung ginawa niya na aakuin sana mo. noon, binigay ko na sa'yo. Oh. Yung Kung pumunta ka sa yung ma'am, bahay, kung talagang bibigay ko na sa'yo yung talagang bata. decidido siyang Kung kinuha decidido noon ka. pa, nakuha niya na yung bata. Pero wala man siya kayang sinabing Ayun. kukunin So, ang yung sinasabi bata. mo ngayon, Nanay, kung sana desidido siyang kunin yung bata, dapat binayaran niya na lang yung diaper at gatas. Hindi naman si Mari magpapabayad ng ano. Oo, pero ng- ikaw, Nanay, yung parang yung sinasabi mo. Kaya nga, kung gusto niyang bawiin ito, noon pa nagsabi na siya, para pag-usap-usapan lang, hindi naman talaga, Oh, para hindi na humaba pa. Opo. Okay. Pero ngayon, Nanay, eto na nagpasalamat ka na ba, Michelle, dito kay Lenny? Dahil sa pagkup-kup sa anak mo, 15 years. Hindi pa po, Hindi ma'am. pa? Opo. Okay. Nakita mo naman siguro yung anak mo lumaki ng maayos, Opo. nakapag-aral. Saan nag-aaral yung bata? Maslog National High School. Maslog National High School. Oh. Nakita mo naman yung anak mo. Opo, Nasa ma'am. maayos na kalagayan. Opo. Kumusta? Payat ba yung anak mo? Payat po siya. Di naman po kasi ano yung bata eh. Bata pa na eh. Maliit pa po. Dati na po siyang maliit. Ayan. So, pero hindi siya payat dahil napabayaan. Opo, hindi po. Okay naman yung kalusugan niya. Opo. Nakikita mo naman na sa pananamit, maayos naman. Opo. Pag naka-uniform, malinis naman. Di ko pa po, ma'am, siya nakita naka-uniform pang yung high school. Elementary, opo. Okay. Pero kung ikaw ay talagang nanay, magkalugar lang naman kayo, dapat nababantayan mo din. Kahit sa tingin lang. Binabantayan mo yung anak mo. Kumusta yung anak ko? Nakauwi na ba? Di, kaya ano po, ma'am, kasi malayo kami sa kanila. Eh, doon pa po kami sa dulo. Eh, dito po sila banda. Oh, dulo to dulo lang naman. Pero magkabarangay. Opo. Pero kung ikaw talaga, gusto mo talagang mabantayan yung anak mo sa paraan lang ng ganun, simple lang, di ba? So, ibig sabihin, ikaw may mga hindi ka din kaya na gawin or ibigay sa anak mo na kayang ibigay ni Nanay Lenny. Aminado Opo. ka? Opo, aminado Okay. po ako. So ngayon, pinaka-the best niyan, dahil itong si Nanay Lenny, ay hindi naman niya talaga ipinagkakait sa'yo yung anak mo, mag-usap kayo. Sabihin mo sa kanya kung ano yung gusto mo. Direkta. Ate Lenny, gusto ko yung sabihin na salamat na Marisa pag taman mo sa agi ko. Pero yun po. Pasensya ka na, Ate Lenny, kung nag-abot pa kita sa araw kanyang sitwasyon, dahil nga ni dito ka man nakakaoron na maray sa pag nagiilingan kita, di ka mas ako nakikiuron. Kaya, pasensya na, sorry talaga. Okay. Pero wala man akong marat na intention sa imo. Kaya nagpapasalamat akong maray sa pagataman mo sa pagpadakula mo sa aki ko. Nanay Lenny, Yun lang po, ma'am. ano yung masasabi mo dito kay Nanay Michelle na ang kagustuhan lang naman ay makilala siya at mabawi yung anak niya? Pero depende pa rin yan sa pag-uusap ninyo. Walang problema. Kasi siya talaga ang nanay. Wala akong maano. Pero yung attachment mo sa bata, mas mahaba kaysa ka dito kay Michelle. Opo. So paano yan? Pagbukas, susunod na araw, pagising mo,
wala na sa piling mo yung anak mong itong si LJ? Depende kay LG kung sumama sa kanya. So si LJ pa rin, nakadepende pa rin kay LJ. Pero sa batas, nanay, ang minor de Oo, edad na alam bata ko naman yun. ay dapat nasa nanay. Oo. Pagpasiguro, wag masyadong pagkasiguro nanay, ano? Nanay Lenny. Okay. Michelle, kung makikita mo ngayon itong si LJ, ano yung gusto mong sabihin sa kanya? Magsasorry po ako sa aki ko, sa nagibo ko. Dahil nga, itong kadahilanan sa naoperan sa papa ko, di man sa mo po, ma'am, ibang nagtabang. Kaya po, nakaano po siya sa kuya. Nakasibilag po siya sa kuya. Kumusta yung relasyon mo kay nanay? Sa mama ko po, okay man po kami, ma'am. May gusto kang sabihin sa kanya? Maraman po, ma'am. Ano yung tawag mo sa kanya? Nanay, mama, Ma. ma. Opo. May gusto kang sabihin sa kanya, sabihin mo na. Sabi mo hindi mo siya nakakausap dahil natatakot ka. So ngayon, eto, direkta. Maraman po ako, ma'am, sasabihin sa mama ko. Sabihin mo na, alam kong marami ka dyan na gustong sabihin sa kanya at hindi mo mailabas-labas ngayon. Sige na, Michelle, eto na yung pagkakataon. Baka paglabas niyo dito sa programang ito, yung relasyon niyo bilang magnanay, gumaan. Sorry sa, ano, Sorry daw, Nay. Ako, madam, matagal na panahon, ako ang nagbubuhay sa mga anak niya. Ngayon, hindi siya makaagad sa akin na sorry. Dahil ako ang nag-ano sa mga anak niya, lahat. Walang ama na nagsusuporta sa mga anak niya. Kaya kami mag-asawa ang nagpapalaki sa mga anak niya. Kaya ako, kung sa madam, grabe ang ko sa mga bata niya. Ako Kumusta lang- ang relasyon niyo po, Nay, bilang magnanay? Mabuti naman, pero ako lang ang naghahalaga sa mga bata niya. Kasi kung minsan walang pakialam. Magpapasko na, Nay. Baka gusto niyo pong maging maayos yung relasyon niyo Minsan, bilang magnanay. paano, madam, wala siyang pakialam sa mga bata niya. Ako lang ang naghahalaga ng mga bata. Opo. Michelle, gusto niyo bang maging maayos kayo nila, Nay? opo, ma'am. O ikaw, bilang nanay, bilang ikaw yung anak, lapitan mo yung nanay mo. Ayan. Oh. Sorry. Kumbaga, Michelle, wala pa sa mong problema. Ikaw lang ang may problema sa kuya. Ako, gusto na sa pagtawag sa mga aki mo. Dua, Madam Sindang, nawarang kaya ako. Ako man naman nagadampot kang mga aki. Ngunyan ako pampi kakalaban nila. Araw ka dapat. Madam, ako lang ang kinausap niya. Maayos kami. Ito, wala man problema sa akin. Opo. Lahat ng mga akin niya ako nagsakripisyo. Kung umalis siyang magtrabaho, kung hindi na padalhan ng pera, ako ang nag-alaga Opo. sa mga bata. Alam ko po, nanay, yung ang kagustuhan niyo pong mapabuti yung mga anak po Yun ninyo. po, Opo. para hindi mapabayan yung So mga ngayon bata po, niya. nanay, magiging maayos na ba yung relasyon niyo bilang Dati magnanay? po maayos, siya lang ang may problema sa akin. Yung malapit na po sa inyo si Michelle. Ayan, nay. Wala naman kaming problema, para siya lang Oo. ang may kaproblema sa Okay, akin. mapapatawad niyo na po ba si Oh. Michelle? Problema na po. Ayan, yun ang pinakadabis, Wala nanay. akong Oh, problema po sige, sa mag... amin. Ano na kayo, nay? Hug na kayo para Para siya ngayong man lang Christmas, maging nagtulong- masaya yung pamilya po Para ninyo. pumunta siya sa inyo, hindi naman kami nakaalam, ngayon lang. Opo. Oo. So ngayon, nanay, ang pag-uusapan natin ngayon, paano po yung pagpapakilala niyo po kay Michelle dun sa apo po ninyong si LJ? Pwede niyo po bang tulungan? Ayun po, ang sabihin ko sa kanya, kaya ka na pa dito sa Marico dahil gusto kong hindi ka magugutom sa amin. Wala nga kaming hanap buhay. Opo. Kaya yun lang ang gustong sabihin ko. Kaya napapunta siya sa kanya. Wala naman So ngayon po, nanay, gusto po namin malaman, kailan po ba maipakilala mo itong si LJ dito po kay Michelle? Kailan? Ikaw Mari, Oren. Kailan? Kahit bukas. Hindi ba kasi madam kami nagkatanghali. Opo, nanay. So pagkatapos gusto dito, lang mag-uusap-usap matapos po kayo kung kailan po ano. Pero nababanggit ni Nanay Lenny, bukas pwede na. Opo,
Opo, Bukas pwede. daw. Kahit Bukas, Michelle. Ihanda mo yung sarili mo dahil ipapakilala ka na, formal ka nang ipapakilala ni Nanay Lenny sa anak mong si LJ. Opo, ma'am. Handa ka na? Opo, handa po ako. Ayun. Pwede po na kaming sumama, pwede po naming makita or ma-observe, pwede po naming ma-witness. Ito pong pagkikita po ng nanay at ni LJ. Pwede po, Nanay Lenny? Ano ba rin? Bukas. Kausapin muna natin. Siyempre, kausapin muna si LJ, ano? Opo. Pero kami po ay, ang hiling po lang namin, ito pong ginagawa po natin, ang kagustuhan po natin dito ay yung ano po ng bata. No? Ano man po yung mangyari, dapat po yung betterment ng bata. Po. Siyempre, bilang nanay, kayo din po, pangalawang nanay, kayo po lola, ang kagustuhan nyo po yung kasayahan, yung ano po ng bata, yung welfare ng bata. Opo. Okay. So mga ka-action, eto na dahil pumayag na si Nanay Lenny na ipakilala itong si Michelle dito sa anak nila, yun ang pinaka-the best. So aabangan natin yan mga ka-action, yung muling pagkikita ni Nanay Michelle at itong si LJ. Mga ka-action, sa pagbabalik ng Ako Bicol Tabang Ora mismo, dahil sa sigarilyo, kailangang putulin ang nabubulok ng paa ng isang lalaki mula sa Tabaco City. Ang pagtugon ng programa sa kanyang pangangailangan, abangan. Huwag kayong bibitaw, magbabalik pa ang Tabang Ora mismo. Marahin aldaw sa Indogabos. Ang aldaw na ini ay para sa Indo, para sa tuyang mga kababayang Bicolano na nangangaipuhan kan kalinga, asin manlain-lain na medikal na serbisyo. Ini po ang sa tuyang dalan para makapaghatod kan serbisyo maski guraano ini karayo o karani ang sa indong kinamumugtakan. Ang Tarabangan Caravan ay saro pong inisyatibo kan Ako Bicol Party List na igwang layunin na darahon ang serbisyo medikal asin dental direkta sa saindong mga komunidad. Aram po niya to na daigabos may kakayahan o pagkakataon na makaduman sa ospital o klinika. Kaya't kami na po ang nagrarani sa Indo. Kaibahan ang matitibay na doktor, dentista, medical personnel, asin mga volunteer kan Ako Bicol Party List. Libre po gabos ang serbisyo medikal, dental, laboratory, asin mga bulong. Wala po kamo na dapat ihadit sa gastusin taini ay para sa indong kalusugan. Kaiba taman po ang satuyang programa ang libreng gupit asin masahe para sa satuyang mga kababayan. Maliban digdi, may local recruitment activity man kitang unyan. Ini po sarong biyaya para sa satuyang mga kababayan na nag-aanap kitrabaho. Sana po ay makatabang ini sa Indo. Tangani, makaanap ki mga bagong oportunidad para sa indong pamilya. Mga kababayan, buya ko pong ipaabot sa Indo na ang Ako Bicol Party List permi yaon para sa Indo. Sadto ngunyan asin sa maabot. Kami po ay padagos paglilingkod sa bawat Bicolano. Kami po ay nagpapasalamat sa saindong padagos na suporta. Habang yaon ang suporta kan kada Bicolano sa Ako Bicol Party List, padagos po niya to dadarahon ang mga programa na direktang nakakapiktar asin nakakatabang sa Saindogabos. Sa giraray, dakulaw pasasalamat po sa indong pagtangkilig asin pagtitiwala naway padagos niya tong ipangaji ang mga kalusugan asin kaligtasan kang bawat saro. Padagos po kitang magtarabangan asin magkasararo para sa mas malusog asin masiglang Bicolandia. Nakulang salamat po asin maray na aldaw sa Indogabos.
Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po araw po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaon ng tabang hali sa Ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Kayo nakakatabang sa mga sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Nakulaang ng pagpapasalamat niya mo dahil may ikamalilinwan habang kami nabubuhay. Nakulaon ining tabang para sa Gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalik mga kaaksyon ng Ako Bicol Tabang Ora mismo. Kasama natin ngayon si Maruha Broso, ang kapatid ni Carlson Bruso na ngayon ay lumalaban sa sakit na kung tawagin ay Bjorger disease. Isang uri ng sakit na nakukuha sa paninigarilyo. Tama? Kwento ni Maruha, nung kabataan daw ni Carlson ay mahilig na talaga sa paninigarilyo na kung saan kinakaya nitong makaubong ng mahigit 20 or makaubos ng mahigit 20 sticks. 20 sticks, tama? Ang naubos sa isang araw. Grabe, ano? Magandang hapon sa iyo, Maruha. Magandang hapon po. Napakaganda ng pangalan mo, Maruha. Parang kontrabida sa isang pelikula. Maruha. Ayan. Kumusta ka ngayon? Okay, ma'am po, ma'am. Ikaw ba, Maruha, nagsisigarilyo ka din? Hindi po, ma'am. Ha? Hindi po. Hindi talaga? Opo. Ano lang yung bisyo mo? Minsan nag-iinom din, straight lang. Wag masyadong magalaw. Yan, dito lang. Ano? Nag-iinom din, ma'am, pero Ayun. konti lang. Hindi ka naninigarilyo pero nagiinom ka na ng alak. Hindi, yung beer. Beer. Oo. Social, beer. Okay. Konti lang. Kumusta naman? Itong si Carlson ay kapatid mo. Opo. Kumusta siya ngayon? Ma'am, yung isa niya, ma'am, na paa, kailangan po putulin kasi nagkaroon po siya ng sugat ulit. Yung right left niya, ma'am, dati, ay yung right feet niya dati naputol. Tapos ngayon yung, ma'am, yung left niya na paa, kailangan putulin kasi... So yung kabila niyang paa, putol na po, putol na sa So ito naman yung kabila. Opo. Nung pinutulan yung kabilang paa niya,
patuloy pa rin ba siya sa paninigarilyo? Hindi na po, nag-stop na po siya. Nag-stop na. Opo. Kaya lang talagang tuloy-tuloy Oo. yung sakit niya. Opo. Aha. Ano yung epekto nito? Ano yung sakit nito ng kapatid mo? Beersger's disease po. Beersger's disease, opo. Parang may pagka-similarities po siya yung sa gangrene po ngayon, ma'am. Ha? Yung sa gangrene. Yung sa? Gangrene. Parang may pagka-similar po siya. No? Gangrene. Opo, yung sa sigarilyo po, baga, ma'am. Okay. So, grabe, ano? Grabe yung epekto. Sa pamilya nyo, talagang maraming nagsisigarilyo? Hindi man po, ma'am, lahat. Kasi lahat po yan lalaki. Ako lang po yung babae. Nung malakas pa itong kapatid mo, ano yung trabaho niya? Nag-ano siya, ma'am, nagpapadyak. Tapos naging houseboy din po siya, ma'am. So, Dati. masipag talaga sa pagtatrabaho. Opo. So, habang nagpapadyak, talagang nakikita mong naninigarilyo. Ito na talaga yung bisyo niya. Siguro pag walang pasahero, nagtatambay, nagsigarilyo siguro, ma'am. Mga ilang taon na siya nang naninigarilyo? Simula, kabataan niya siguro, ma'am, mga 16, ganun. Mula kabataan, 16 years old, talagang naninigarilyo na Opo. siya. So, bakit sa murang edad, 16 years old, naninigarilyo niya? Meron ba siyang nakikita sa pamilya niyo? Yung tatay mo ba, panay din mang paninigarilyo? Hindi po masyadong nagsigarilyo man ang papa ko, pero hindi po malakas, tsaka in-stop niya na po. Kailan pa itong kapatid mong si Carlson na diagnose sa ganitong uri ng sakit? 2018 po. 2018? Opo. Etong Beersger's disease? Opo. So, naipaliwanag ba ng doktor kung anong klaseng sakit ito? Opo. Ano daw sabi? Yung parang yung pinakamaliit po nating ugat sa daliri po ng paa. Pag once na masugat po yan, hindi na po yan hindi na po yan gagaling. Yung pinakamaliit Na ugat. Sa daliri po. sa daliri ng ating paa, Oo, pag nasugat, hindi na po yan gumagaling. gagaling. Kasi bulok na po yung ugat niya po mambarado. Kaya yung dugo po, hindi na po yan dumadaloy dyan sa ugat. Ano yung cause kung bakit nasugat yung pinakamaliit na ugat sa paa ng kapatid mo? Minsan, ma'am, bigla na lang siya susugat. Minsan kung maipit, ganun, susugat siya. Kaya kailangan ingatan talaga siya, ma'am. Okay. So, etong binabanggit mong sakit na ito ay hindi ito cause ng paninigarilyo. Cause po yan, sabi Cause. ng doktor, opo. So, bakit doon sa paa? Kasi kakasigarilyo po, sabi ng doktor, yung mga ugat po natin, nababara po yan. Ayun. So, hindi literal na nasugat. Hindi po. Ingatan po na hindi dapat masugat So, siya. parang dahil sa paninigarilyo niya, yung epekto ng paninigarilyo, yung ugat niya sa pinakamaliit na ugat doon sa paa, Nababara po. nababara. Okay. So, hindi yung literal na nasugat. Hindi po. Okay. So, yun. So, kailan pa naputulan ng paa itong kapatid mo? June 2018. June 2018. 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. So, 6 na taon Opo. na naputol ang kanyang paa. Opo. Etong sa kabila. Opo. Okay. So, ngayon naman, ang sabi ng doktor, kailangang putulan ulit ng paa. Opo. So, sa ngayon, ang sabi ng doktor, kailangan putulan ng paa. So, pag naputulan daw ng paa, ano yung sabi ng doktor? Ano yung magiging epekto or ano yung mangyayari sa kapatid mo? Kasi habang may sugat, habang hindi pa po siya napuputulan, may sugat po, panay po yung kirot, tinitiis niya po. So, hanggang saan ba? Hanggang saan yung puputulin sa paa? Pag hindi po, kailangan po siya po ng laboratory, yung sa ultrasound, radiology po. So, idadaan sa radiologist para makita kung hanggang saan Yung bara po ng ugat, yung damage. damage. Opo. Okay. So, kapag naputol na yung paa, posible bang gumaling na? Itong si Opo. Carlson sa sakit niya? Opo. Ilang porsyento daw? Kasi pag once napuputulan na po siya, hindi na po siya nakakatulog na siya na mahibing kasi wala na po siyang kirot na nararamdaman po. Okay. So, ito bang kapatid mo, handa, gusto din na, syempre, naputulan na ng kabilang paa. Opo. Ito na naman sa kabila. Kinausap ko na siya, ma'am. Pumayag naman. Okay. So, handa na siya. Opo. So, syempre, ngayon kabila, nung hindi pa siya napuputulan, paano siya may gamit siyang tiriret? Opo, tiriret po, tsaka wheelchair. So, ngayon, dalawa na talaga. So, wheelchair na lang. Opo. Tapos yung wheelchair niya po nasira na. Ito Kasi si matagal Carlson, na. may asawa at anak. Wala po. Binata yan, ma'am. Binata. Okay. So, sige. So, lumapit kayo dito sa aming programa. Ano yung gusto niyo pong... Gusto ko po sana matulungan niyo po kami, ma'am, na mapaoperahan po yung kapatid ko. Pangilang kapatid mo itong si Carlson?
Pang-7 po. Pang-7. Opo. Ilan kayong magkakapatid? Siyam. Siyam. Konti. So, gaano, close ba kayo nitong si Carlson bilang magkapatid? Opo. Close na close? Paano? Close po kasi ako na po nag-alaga niya ni. Ikaw na yung nag-alaga. So, kung may gusto kong sabihin dito kay Carlson, ano yung gusto mong sabihin? Sana lakasan mo lang ang lubuloy. Andito lang kami, gabayan ka. Tsaka alagaan ka. Mahal ka namin. Yun lang, Lo. Ayun. Isang mensahe ng kapatid na nagmamahal. Ito, Maruha, makinig ka para sa maaring may tulong. Nasa kabilang linya ng telepono si Ma'am LB Sedeño, ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon, Miss LB. Miss LB, magandang hapon. Yes po, good afternoon, Miss Remy. Okay, asan ka ba ngayon? Bakit may umiiyak na bata dyan? Yes po, nakikinig ako na. Habang nag-hintay din ako ng mga pasyente po, nakikinig po ako. Ayan. Ang tanong ko pa, nasan yung pasyente ni nanay? Opo, yung pasyente ni Ate Maruha, yung kapatid niya, nasa bahay po. Nasa bahay pa. Ngayon, yung kailangan nila, yung mapaoperahan yung kapatid niya, mapaputol yung paa dahil ang sabi ng doktor, kailangan daw pong putulan ng paa para hindi na lumala pa yung sitwasyon nitong si Carlson. Tanong ko lang, may referral na ba sila papunta sa amin? Meron na bang referral? Wala pa, ma'am. Wala pa daw, Miss LB. So, ang kailangan niyang gawin ay kumuha ng referral sa RHU. Sila ng referral sa RHU kung taga saan sila para madala po dito sa atin sa BIS yung pasyente at nang ma-check up pa ng doktor. Makita ko rin talaga ang dapat natin gawin. Kasi hindi ako makapag-determine, makapag-solve kung talaga pwede natin sagutin. Hanggang hindi ko nalalaman kung anong sinabi ng doktor dito sa amin. Okay, ganito kasi Miss LB, itong BRJ disease ay kakaibang uri ng sakit ni Carlson. So, ang gusto niyong mangyari Miss LB, kumuha muna ng referral ito sa RHU, then kung ano man yung kailangan gawin sa ospital, especially dyan sa BRHMC, ay sasagutin na ng Ako Bicol Party List yung operasyon at kung ano pang mga gamot. Yes po, Miss Remy. Once po na nandito na yung pasyente at kailangan ng operasyon, kailangan putulin yung paa or whatever na pwedeng gawin sa pasyente na available po sa atin, sasagutin po yan natin ng fund natin dito sa BRSMC sa tulong po na Ako Bicol Party List and then ang Malasakit Center. Ayun. So, wala na pong kailangan pang gawin. Pagdating ng hospital bill, basta dyan sa BRHMC, 0 bill ang ibibigay po dito sa pamilyang ito. Wala na silang babayaran pa. Yes po, Ms. Remy. At yan ang lagi sinasabi sa atin ni Boss Aldi and Kong Jill na lahat ng pasyente na nangangailangan ng tulong, gawin natin na maging zero balance sila. Ayun. So Maruha, napakinggan mo si Miss LB. Pag kailangan nyo pong una nyong gawin, kumuha po kayo ng referral from the RHU, then ipasok sa ospital, sa BRHMC, tapos pag may schedule na ng operasyon, lahat po ay sasagutin ng Ako Bicol Party List. Opo, ma'am. Maraming salamat po. Ayun, Miss LB, maraming salamat. Miss LB Sedeño, ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Yes po, thank you so much. And ingat po tayong lahat. Lalo't may papakarating na bagyo. Mag-iingat tayong lahat sa ating mga tahanan at sa mahal sa buhay. Okay, maraming salamat, Miss LB. O, Nanay Ate Maruha, wala ka nang dapat po problemahin pa. Sabihan mo itong si Carlson na nakausap mo na yung taga Ako Bicol at sinabi nang sasagutin lahat ng itong operasyon, babayaran sa ospital, sagot na ng Ako Bicol Party List. Opo, ma'am. Maraming salamat po, ma'am, sa Ako Bicol Party List. Ayun. God Maraming bless, salamat din po sa inyo. Mga ka-aksyon, eto na, sabay-sabay nating tunghayan. Yan, ang bago nating segment na Tabang on the Road, na kung saan ang Tabang on the Road ay ora mismo pong magbibigay ng serbisyo publiko on the spot mula sa labas ng ating studio. Ang ilang mga kaganapan ng ating pakakaabangan, panoorin po natin ito. Papunta tayo ngayon doon sa First District at maghahanap tayo ng ating matutulungan sa daan. Tara! Ayun si Tatay. Abangan na kausapin natin si Tatay, ano? Alright, mga ka-action, nandito tayo ngayon sa First District. Dito na tayo, samahan kita. Payos natin yung kain. Ganap kami ng makainan, kaya lang sobrang
Papatikim pa lamang po yan ang aming bagong segment na Tabang on the Road dito sa Tabang Ora mismo. Pero bago yan mga ka-aksyon, eto naman, nakalimutan ko, ibigay kay nanay, balikan ko si nanay. Eto nanay, tanggapin niyo po itong financial assistance mula po sa aming programa. Tulong po yan sa inyo at kay Carlson. Tanggapin niyo rin po ito, baunin niyo din po itong food pack mula po sa Ako Bicol Tabang Ora mismo. Okay nanay, maraming salamat po Ate Maruha. Maraming salamat po, ma'am. And God bless po. Sana marami Kumusta po po kayo yung pakiramdam matulungan. po ninyo ngayon? Medyo okay na po. Okay na. Ayan. Maraming salamat sa muli mga ka-aksyon. Eto na, 41 days to go na lang at Pasko na. At sa mga nais humingi ng tulong sa aming programa, panoorin po natin ito. Sa mga may problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa second floor ng Embarcadero de Legazpi, Victoria Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. At sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari na rin po kayong humingi ng tulong sa Ako Bicol Tabang Ora mismo Satellite Office sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes, alas 8 ng umaga hanggang alauna ng hapon. O kung kayo naman ay taga Caloocan City, bukas na rin ang ating Ako Bicol Tabang Ora mismo Satellite Office sa Barangay 175 Multipurpose Hall, Caloocan City tuwing Miyerkules mula alas 10 ng umaga hanggang alas 12 yan ng tanghali mga ka-aksyon. Maaari na rin po kayong magtungo sa Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico sa Camarines Norte sa Provincial Capitol Building, Barangay 3, Daet, Camarines Norte. Para naman sa mga taga Camarines Sur, maaari na rin kayong dumulog sa Zone 2 Tagungtong Goa, Camarines Sur. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Maaari na din po kayong magpadala ng mensahe sa aming official Facebook page na Ako Bicol Tabang Ora mismo. Kahit anong reklamo po ay aming tinatanggap. Huwag niyo rin pong kalimutan i-follow ang aming mga official social media accounts sa aming Facebook account, YouTube at TikTok account, Ako Bicol Tabang Ora mismo. Hanggang bukas mga ka-aksyon, sama-sama nating aksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ito ang programang May Paninindigan, tutugon sa inyong pangangailangan. Ako po si Remy Araneta Mindones. Magandang hapon at salamat. Ito ang Tabang Ora mismo. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilantropo sa hirap at ginawa kasama.